Nandito po kami ngayon sa bus terminal. Waiting for our flight. Hindi pala. Hindi flight. Waiting for... Oo, yan yun. Yan ay sleeper bus. Bye-bye, sleeper bus. Akala ko ba nakasunod ka na sa sleeper bus? Ba't hindi mo alam? Parang hindi ko yan. Sa taas. Dito kami naghihintay ng aming sasakyan papunta sa Isabela. First time ko na magbabas papunta Isabela. First time ko magta-travel papunta ng Isabela. At tayo ay mamamasyal sa Isabela. Guys, nakasakay ako sa sleeper bus. First timer sa sleeper bus. So, ito yung pwesto ko, nasa baba ako. And ayun yung aking paa. Thank you, Lord. Yung paa ko. God bless mo sa ating lahat. Magandang gabi po. Ang biyahe po natin ay tumigo. Anak ko. So, napunta rin kami sa, nauwi rin kami sa sleeper bus. Supposed to be, sasakay kami dun sa first class kasi nasira daw yung bus. So, ito na yung experience ko ng sleeper bus. Tour ng aking seat. Ito yung aircon. Nasa taas na aking ulo. Katutok. Tapos ito yung paa ko. Ayan. Hanggang ko na yung sapatos ko kasi matudumihan. Ayan, mayroong charger dito. Charger ng phone. Lagayan ng pagkain. Kasi ito yung aking mga kapitbahay. Yun yung sa harapan ng bus. Kumain ako.